Welcome back sa ating channel mga amigo. Yan mga amigo at medyo maulan ngayon hapon na to at maghahatid tayo ng pasayro dito sa may Parañaque mga amigo. At tsaga-tsaga lamang medyo matraffic sa araw na to at sa oras na to mga amigo. Time check po ay alas 4:30 at location po natin ay nandito tayo sa may Barangay San Lorenzo, Makati City. Yan mga amigo, tuloy-tuloy lang po tayo at kwentuhan tayo habang nagdadrive tayo. Hayaan na natin yung mga kasama natin diyan at matutulog yung mga yan. Maghapon silang pagod sa pag-upo sa opisina. Ewan ko kung bakit sila napagod o baka lang tatawa. Ako lang may karapatan magsalita rito. Wala kayong karapatan magsalita dito mga amigo. Ayan. Buenos dias, buenas tardes mga amigo. Ayan, buenas tardes sa ating mga kaibigan na. Ating mga amigong OFW, buenas tardes sa inyong lahat at maulang hapon sa atin dito sa Pilipinas. Ayan, tuloy-tuloy naman po tayo mga amigo at sana hindi masyado matraffic doon sa part ng Skyway Expressway mga amigo. Tuloy-tuloy lang basta tuloy-tuloy lang tayo basta walang iwan na. Ayan mga amigo. At bago pa lang lahat mga amigo, magpapasalamat muna tayo doon sa ating mga viewers na kahit na kaunti, tsaga-tsaga lang. Kahit na ilan lamang yung ating mga views sa ating mga video, talagang ganyan ang buhay mga amigo. Ang mahalaga mga amigo, tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy yung ating channel sa pagiging monetize mga amigo. Basta hindi mawawala yung ating monetize. Tuloy-tuloy lamang po yan at sana makachamba tayo ng one time mga amigo para makaalis tayo dito sa trabaho natin amigo. Alam mo naman ang buhay dito sa Pilipinas mga amigo. May trabaho ka nga, basta nasabing may trabaho ka lang, masaya na po ang gobyerno niyan at masaya na rin po ang mga tao niyan. Kasi kung isipin mo mga amigo, magkano ang minimum wage dito sa atin na 610 mga amigo. Kagaya po namin mga amigo nasa government agency kami. Tapos hindi pa kami direktang hired ng isang government office through agency pa rin. Instead na yung ibayad sana dapat ng agency doon sa yung agency fee na tinatawag, ibabayad nila doon. Dapat idagdag na lang sa sweldo ng mga tao. Ba't hindi pa nila gawing direkta yung mga tao sa mga government office? Kailangan pa nilang padaanin doon sa mga agency. Which is, kumikita yung agency, maliit naman yung sweldo ng mga tao. Sana naman tanggalin ng agency na yan napakahirap ng buhay ng isang kasi ang mahirap lang isa pa mga amigo, ang mahirap sa agency kasi halimbawa hindi ka umalis diyan at habang buhay ka nagtrabaho sa agency yan, magiging benefits mo lang amigo yung pension mo pagdating ng araw yung sa SSS. Siguro kung kayo may mga magulang, kapatid na retired na sa kanilang pagtatrabaho sa isang private company, alam niyo naman siguro kung magkano lamang ang pension natin sa SSS. Medyo maliit lang siya kasi magkano lang naman ang contribution. Depende sa contribution mga amigo. Kasi yung iba dyan maliliit lang yung sinisweldo sa kanilang mga pension. Kung ikaw, sabihin na natin lumaki pa yung pension mo sa SSS ng abot na 10,000. Tapos kung dahil siyempre matanda ka na, magkano naman ang gagastusin mo sa iyong gamot or sa maintenance ng iyong iinumin sa araw-araw. Ganyan ang buhay dito sa Pilipinas mga amigo. Pag nag-retire ka na, paghandaan mo, karamihan sa mga nag-retire nagkakaroon na ng problema sa pangangatawan or may maintenance na sa kanilang kalusugan. Kaya, ayan mga amigo, ingat-ingat po tayong lahat. At sana naman maisip naman ng mga amigo natin mga nasa gobyerno na yung pagkakaroon ng agency hindi po nakakatulong sa mga manggagawa o yung mga gumagawa gaya ng mga nasa pabrika na nakukontrata ng agency. Hindi ko alam kasi kasi sa agency pag gaya ng nasabi ko kanina mga amigo,
Sa agency kasi wala tayong benepisyo no yung retirement na makuha sa company. Hindi kagaya kung ikaw rekta sa company o mga government agency. Nako mga amigo, ang lalaki ng kanilang mga benepisyo. Sa bonus pa lamang 13 month pay, medyo masasayahan ka na at marami pang ibang mga cash gift na binibigay. Which is yan naman talaga galing sa pira ng taong bayan mga amigo. Sana doon sa mga susunod na senador, yung mga amigo nating mga senador na lagi natin nakakausap sa Facebook. Sana hindi lang sa Facebook tayo nag-uusap. Sana pagdating ng araw kung kayo mananalo, sana i-priority nyo naman yung kapakanan ng mga Pilipino, yung taong bayan na naghihirap para sa kanilang pamilya. Ang hirap talaga mga amigo. Kagaya namin through agency po yung nagpapasahod sa amin yung nag-hire sa amin. Tapos government agency rin yung pinapasukan namin. Gobyerno, dapat ang gobyerno ay hindi nakikipagkontrata sa mga agencies mga amigo. Ang problema lang kasi siguro sa tingin ko ito conclusion ko lang, hula-hula ko lang. Siguro may-ari ng agency na kontrata ng mga taga-gobyerno dating government official or government official sa ngayon. Kasi bakit nakukuha nila yung kontrata or bakit nila napapapayag yung gobyerno na through agency na mga nasa laylayan ng mga manggagawa. Kagaya ng mga halimbawa sa opisina, yung mga clerical kung tawagin nila, yun mga agency, dami dito sa amin mga amigo. Tapos discrimination pa. Sasabihin sa iyo, agency yan, agency lang yan. Sabihin natin at hindi na natin babanggitin kung anong agency yan. Basta agency lang yan. Kami regular kami. Ayun. Hindi ba tawag doon, pagdi-discriminate yun sa kapwa Pilipino. Which is, yung sinasahod ba nila kaibigan hindi ba nanggaling sa ating buwis yun? Yung mga buwis ng mamamayang Pilipino, yung mga na bumibili ng candy, bumibili ng sigarilyo, bumibili ng alak, bumibili ng sasakyan, nanggaling po yun doon yung mga buwis na binabayad natin. Tapos sasabihin nila minsan may nagkwento pa dito sa amin sa trabaho namin, isang regular employee na kanila raw yung pera daw ng agency malaki. Oy, sabi ko nga sa kanya sa isip-isip ko ang yabang naman ito. Kung hindi dahil sa buwis ng taong bayan, hindi naman magkakaroon ng milyon, bilyon ang agency, ang opisina na yan. Saan ba nanggaling ang pera ng gobyerno? Kundi sa buwis ng taong bayan. Kaya, ewan ko, ayaw ko lang makipagtalo sa kanya kay amigo. Dahil mahirap kasi pag nakipagtalo ka, baka ikaw rin maapektuhan, ma-high blood ka. Kaya shout out doon sa mga ganong pag-iisip na ganon. Dahil sa gobyerno sila nagtatrabaho, akala mo sarili na lang yung pera. Hindi po nila sarili ang pera. Ang isipin nila, yung sinisweldo nila at pinapakain nila sa pamilya nila ay nanggagaling sa tax natin mga mamamayan. Galing po yan sa tax natin na nagtatrabaho at nagpapakanda hirap sa pagkita ng 610 sa isang araw. Samantalang sila, pag mayroong mga occasion, hindi ko nababanggitin kung anong mga occasion yun. Tumatanggap sila, sabihin na natin, tumanggap sila ng 20,000, 30,000. Mayroon pa silang tinatawag na isang binibigay, mga 70,000, 60,000. Yung mga ordinary na regular na sinasabi nilang regular sila, tumatanggap po ng 60,000. Ang laki naman nun. Ano ba yung ginagawa nila? Wala lang ko. Nakikita ko na 2 taon na ako dito, amigos, trabaho to. Nakikita ko halos wala naman silang ginagawa kasi inaasa na nila doon sa mga sinasabi nilang clerical daw na taga-agency. Kaya hindi ko malaman. Sana mabago yung mga mindset na yan ng alam nyo mga amigo, dito sa Pilipinas kung ikaw ay nasa gobyerno, nako, madali kang yumaman, lalo kung mataas ang posisyon mo. Kasi magkano ba, halimbawa, sabihin natin ang mataas ang posisyon mo, sweldo mo is 100,000 sa isang buwan.
meron ka pang allowance, nagkaroon pa ng allowance, 100,000 na. May allowance ka pa, sabihin natin yung allowance mo is sa transportation na lang. Sa transportation, meron kang 10,000. Isipin mo yun, amigo. Kung meron kang sasakyan, hindi ka gagastos siguro ng 5,000 sa isang buwan pang gasolina. Ibig sabihin, may additional na income ka pa ron, nakatipid ka pa. Tapos meron pang iba pang mga benepisyo yan. Benepisyo daw ko, no, na natatanggap. Kaya yan mga amigo, ikuha ko lang yung ating napagkwentuhan lang natin yung ating pinagtatrabaho. At maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. At ingat po kayo at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. I love you all. Bye-bye mga amigo. Ingat. At sana po ipanalangin natin na magbago naman yung ating gobyerno. At saka yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, parang awa nyo na.